kahit na ikaw ay gising, uh, ang katawan mo, ang body clock mo, tulog ka pa dapat ng panahon na yan. Kasi yan yung panahon na nasa Amerika ka eh. Sultan, knockout in the first round by Masuda. Jonas Sultan, Nagulat talaga ako sa pagkatalo uh, po ni Jonas Sultan. Hindi ko po inaasahan na isang magaling na boksingero, isang matapang na boksingero, isang matibay na boksingero, gaya ni Jonas Sultan, na meron pong experience you know, sa world stage. At hindi pa naman siya, ano, no? hindi siya, bata pa siya, 32 years old, eh natalo po ng ganun-ganun lang. Um, nalungkot ako dahil kaibigan natin si Jonas, si Sir Juni. Uh, pero hindi ko maisip kung ano nangyari. No, and I will be honest with you regarding uh, what I feel could have could be the reason kung bakit nagkaganon. Si si Jonas Sultan po uh, has been training diligently alam ko yan eh. Kasi talagang masipag din naman sa training si Jonas Sultan. At nag-training pa siya sa Amerika. So, kaya minsan, mapapaisip po kayo, yung mga nagsasalita dyan, um, Sir, sa Pilipinas po, medyo hindi po maganda ang training dito sa Pilipinas. Kailangan po dumayo sa Japan, sa Amerika para mag-training or sa ibang bansa. Pero how can you say that right now when Jonas Sultan, has been training in the US and what happened uh, against on his fight is maybe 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 more shocking than what happened to Jeremy Angkahas. and again this is just my opinion because i hindi ko iisipin na matatalo si Jonas Sultan not ni hindi sumagi sa isip ko na matatalo si Jonas Sultan ng ganitong klaseng boksingero, hindi ko sinasabing hindi magaling, hindi nga kilala eh. Pero, you know, kung pinapanood nyo po yung video ko, sinasabi ko sa inyo, ang mga Pilipino dumadayo sa Japan, ang mga record natin, 20 wins, 30 wins, ang kalaban natin, 1-0, 3-0, uh, wala pang 10 ang laban, eh tinatalo tayo. Bakit ganon? Diba? So, Here comes Jonas Sultan coming from the USA. Ang ganda ng katawan, ang ganda ng kondisyon, but uh, the real opinion, my opinion here, is that why, oh why, Jonas Sultan only arrived a day before the weigh-in. And, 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 I'm sure, hindi nila siguro plano yon because malamang because of the situation with the visa issue, siguradong visa issue yan. Kasi alam ko, alam din ng MP Promotions or ni uh, nina Brenda, ni na Jonah Sultan, ni Sir Junie, na kailangan nila na makapag-adjust doon sa lugar na paglalabanan. Hindi naman Pilipinas versus and Japan na halos parehas ang time zone na isang oras lang ang diferensya. So, this one is a big challenge <clears throat> This one is a big challenge to the boxers. Kasi, I mean, kahit gaano ka kondisyon, um, uh, e kung uh, hindi pa adjust ang yung katawan, e talagang uh, mahihirapan. Kabiruin mo ang umaga, gagawin mong gabi. Uh, so, during that fight, the way in you know, I was um, a little bit worried with Jonas Sultan kahit na physically, visibly, ang ganda ng kanyang katawan and I know he wants to fight. And I expected him to be aggressive on the fight. But yung suntok sa Chan, when he received that punch dun sa katawan at nakita kong namilipit siya, sumakit din yung Chan ko eh. Sumakit na yung Chan ko, sumakit na yung puso ko because na natamaan talaga ng solid eh. And I thought makaka-recover siya, tumayo siya, gusto niya eh. Gusto niya tumayo eh. Pero natsambahan talaga yun ng, ano, ng isang solid na hindi mo in-expect. At iisipin mo guys, <clears throat> yung panahon na yan, ang, kahit na ikaw ay gising, uh, ang katawan mo, ang body clock mo, tulog ka pa dapat ng panahon na yan. Kasi yan yung panahon na nasa Amerika ka eh. So, yun po yung nakikita ko na isa sa dahilan. Yun, in, ini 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 explain ko lang po sa inyo. Um and you know some somehow this could uh, uh that uh, situation backfired I think with regards to kay Jonas Sultan. Kahit ganon ka ka training si Jonas Sultan, kung medyo yun nga hindi pa siya acclimated. I, that's the only thing that I see because I hindi ko na imagine talaga na magagano si Jonas Sultan. So tumayo siya, 'di ba? Tumayo si Jonas he tried and the referee looked at him. Alam, wala na. Napalood ulit siya afterwards. Um, it's a sad moment. Uh, very first fight. Uh, tapos, ganun ang nangyari. Uh, but no excuse. Um, I'm just telling you my opinion. hindi naman ito galing sa boxer. Eh. Galing po ito sa akin. Uh, sabihin niyo, para sabihin nyo, baka sabihin nyo hindi ako fair. That's what I saw. Kasi, Ah, uh, pag kay, kasi sinasabi niyo, nakikita ko na may iningal siya, hindi siya nag-training na ma maganda. Ito sasabihin ko na baka po 'yun yung problema. So, again guys, I've always been fair with you, but Jonas Sultan, I hope he comes back stronger. I hope he gets uh, an activity fight to boost up his moral. Uh, and uh, bawi na lang. Talagang nakagulat lang. Um, uh, sana bawian niya tong re, ano masuda na to.